Usa kaming gabi mga angkol o mga ante. Tugutin na sabgon ninyo ng mga katahuran ni mga orasahan, no? Magandang gabi po sa inyo mga kabisyo. At siyempre naman, no, si angkol at si ante. Ayan, check attendance po tayo. Nakatutoy na ba? Siyempre, isama na rin natin ang ating mga pamangkin dyan, no? Mga younger generation na nakaabang din. Ayan, nakatutoy din sa ating programa. Yawardzo. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Siyempre nakatuto yan. Kumusta naman ang ating araw ng Biyernes? Ayan, no? Hindi lang simpleng Biyernes to para sa mga may trabaho, may pasok at may tinatanggap. Nako! Yawardzo! Sweldo day, no? Ang tanong ngayon, ilang oras mo lang ba nahawakan ang iyong pera? Siyempre, may kailangan namang babayaran natin. No? Pero at least kahit papaano po mga kabisyo, ha? Nahawakan niyo po ang inyong pera kaysa wala. Yung iba, online lang kaagad, no? Bayad dito, bayad doon. At least kahit papaano ikaw nakahawa ka ngayon. Magkano bang nahawakan mo? Usa kalibog shitty meal. Ayan. Anyways, hello po, no? At sana mabuti pa rin ang inyong lagay sa araw at sa gabing ito mga kabisyo. At yun ang sinasabi ko lagi na itong programang ito, hindi lang to para sa mga anggol at saka sa mga ante. Isama na rin natin ang ating mga pamangkin yan, yung mga younger generation. Kasi maganda to mga kabisyo, no? Especially sa mga younger generation, matutunan ninyo at malalaman ninyo ang mga sikreto ng mga angkol at saka mga auntie ninyo, di ba? Yawards talaga, no? Kasi kung hindi ka makikinig sa angkol at saka auntie mo, mga pamangkin, Lucy-on! Yun na yung mong kigol. At yun naman lagi yung sinasabi po natin, etong programang ito, pinag-uusapan natin sa programang Tutoy na Love, ang mga nagdaan, mga nakalipas nung araw, mga experiences ng mga uncle tsaka sa mga auntie. At hindi lang siguro yan, no? Oo, siyempre, eto din yung panahon na kung saan matututo at malalaman ng ating mga pamangkin na ganito pala nung araw. Ayan, pinag-uusapan din natin dito mga kabisyo sa programang Tutoy na Love ay tungkol din sa atin, no? Mga sitwasyon na nangyayari sa atin. Ayan, mga sitwasyon. Pag-uusapan natin ngayong gabi itong isang bagay na madalas o kaya naman minsan lang na nangyayari sa atin, no? Yung pagiging tulala. Ano ba yung tulala sa English, no? In English, tulala, staring into nothing. Kung sa Bisaya pa, pagtuon sa wala. Ito yung mga bagay-bagay na nakatingin siguro sa TV, pero ang layo ng tingin, ang layo ng iniisip ngayon. Ibig kong sabihin, para kang nakatingin ka lang. No? Ito kasi nung araw po mga kabisyo, para kang nasa baybayin ng dagat, no? Habang malakas yung alon, mahangin, ikaw nakatingin ka sa dagat, parang umaabot sa kabilang isla yung pananaw mo. Habang nandito sa Manila Bay siguro, no? Nakatingin dyan sa barko siguro, nakatingin dun sa may unahan, akala mo may tinitingnan pero wala. Ang lalim pala ng iniisip. Ayan. So eto yun mga kabisyo, no? Sa mga oras na to, no? Pero alam ko marami kang iniisip. Siguro isa sa mga iniisip mo mga kabisyo, hindi mo na napasyal sa Star City ang iyong mga anak. Nako, yawards. Tama-tama kasi pag wala kang panahon sa weekdays, sa weekends pala, may panahon na kasi ang Star City bukas po, no? Wednesdays hanggang Sundays yan, 1 p.m. to 10 p.m. So hindi ka na magiging tulala ngayon mga kabisyo. Ayan, no? Pwede mo nang ipasyal ang inyong mga anak, inyong mahal sa buhay sa Wednesday hanggang Sunday po mga kabisyo. Okay, no? Ito na nga yung pinag-uusapan natin, no? Ang pagiging tulala ayon sa ating nasaliksik ay maaring ilarawan bilang isang kalagayan ng pagkakaroon ng kawalan ng konsentrasyon o pansin sa paligid dahil sa pagkalito, pag-iisip o damdamin, no?
Minsan nangyayari sa atin yan mga kabisyo at madalas po yan, no? Kapag may iniisip tayo, halimbawa, ikaw ngayon, breadwinner ka ngayon, no? Ikaw si uncle ngayon. Examination day na next week siguro ang examination ng iyong anak. Tulala ka ngayon, nakatingin ka sa wala. Kasi ang iniisip mo kung saan ka kukuha ng pambayad sa school. O, di ba? Saan ka kukuha ng pangmatrikula po, mga kabisyo. O, ito na lang, no? Ito na lang, no? Napaka practical na bagay ito. Halimbawa, ikaw ay nangutang sa Bombay. At saka sabi mo sa Bombay, babayaran mo siya next week. Eh, hindi umabot yung sweldo mo. Naubos. Tulala ka na naman. Nakatingin sa wala. Staring into nothing. Yan. Kumbaga sa English yan. Pagtuon sa wala. Pag sa Bisaya, no? Lahat naman siguro sa atin mga kabisyo ay nadadaanan yan. Every now and then siguro, no? At ito'y maaaring dulot ng iba't ibang mga kadahilanan po mga kabisyo. Oo, minsan siguro dahil nga sa pagod, yan, pagod ka, nakatingin ka lang sa wala, no? Or siguro, na-depress ka siguro kasi iniwan ka ng iyong jowa. Ayan, medyo masakit yun. O kaya naman, na-stress ka dahil ang dami mong ginagawa sa opisina, sa iyong pinagtatrabahuan. O kaya naman, na-stress ka sa iyong kasamahan sa pinagtatrabahuan. Ako, di ba? Kaysa i-confront mo siya, nag-iisip ka na lang ng mga bagay-bagay na makakatanggal dyan sa stress mo. O kaya naman, isa sa mga dahilan dito, yung kakulangan sa tulog. Ayan. Kung ikaw, kulang ka sa tulog, ayan, nakatulala ka minsan, no? Ayan. So, yun yung sinasabi natin na nagmumukhang nawawala sa sarili o hindi nakikibahagi sa mga pangyayari sa kanilang paligid. Halimbawa, ang ingay-ingay na yung mga katrabaho mo, tuwan-tuwa na, tawan-tawa na, may mga kwentuhan pa sa gilid. Ikaw, may iniisip ka kaya tulala ka lang sa gilid. Grabe, ganun yan minsan mga kabisyo, no? Pero hindi naman problema po yung iniisip natin ngayon mga kabisyo, no? Punta ka muna po sa aking fan page. Hanapin mo si Totoy Bato, Love Radio Manila. Ayan. Ang ano natin ay @Totoy Bato Official. Ayan, no? May pinost po tayo. I-follow at saka i-like mo muna ang aking fan page. Totoy Bato Official, Totoy Bato Love Radio. Ito na yon. Mga iniisip o pinoproblema na mga taong tulala. Siguro nung araw mga kabisyo, ikaw Col, no? Ikaw ngayon na nakikinig habang nasa biyahe. Tulala ka nung araw kasi hindi dinatnan yung girlfriend mo. Patay kang bata ka. Magiging tatay ka ng maaga, di ba? Yaw words. Hindi nga dinatnan. Kaya umabot sa Maynila, nagtitinda ng mani. Ay nako mga kabisyo. So eto na ha. Mga iniisip o pinoproblema ng taong tulala. Mag-comment ka po sa aking fanpage. Totoy Bato Official o kaya naman i-type mo Totoy Bato Love Radio Manila at lalabas ang mukha ni Totoy Bato. Ayan, ito pa rin ang inyong programang Totoy na Love. Kasama niyo po ang inyong Uncle Totoy. Ako po si Totoy Bato. Dinhin lang sa 90.7 Love Radio, programang Totoy na Love. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!